tayo pong lahat ay manalangin? Banal at mahabagin naming Diyos Sama na sa amin ay nagmamahal. Nabuhay po kami ayon sa pagnanasa ng aming laman sa pamamagitan ng paglayo namin sa iyo, Panginoong Diyos, at nabuhay kami sa aming mga kasalanan at nararapat kami sa iyong puot at kahatulan, Panginoong Diyos, Ngunit dahil sa pag-ibig at biyaya mo, nanahabag sa amin at sa pamamagitan ng kamatayan at pagdanak ng dugo ng Panginoong Yesus, nalinis ang aming mga kasalanan magpakilanman at hindi mo na kami hahatulan pa at susumpain pa. Kaya salamat po sa lahat ng biyaya ng pagliligtas ng mga kaluluwa na ginawa mo po kaming iyong mga anak Panginoong Diyos at binigyan mo po kami ng mapagpalang pag-asa na makapasok sa iyong walang hanggang kaharian, Panginoong Diyos. Ngayon, sa nalalabi naming panahon sa aming katawan na pinapahintulot mo, Panginoong Diyos, susunod lamang kami sa banal na mga salita mo, Panginoon, para sa kalooban at kaluwalhatian mo, Panginoong Diyos, at hindi kailanman kami mawawala ng pag-asa dahil sa walang kabuluhan mga bagay sa mundong ito at hindi namin susundin ang pagnanasa ng aming laman, kundi mabubuhay kami para sa kalooban, at kaluwalhatian mo, Panginoong Diyos. Pakiusap, pangunahan at gabayan mo po kami, Panginoon. Tignan mo po ang bawat isa sa amin at bigyan mo po ng karapat-dapat na biyaya ang bawat isa. Naniniwala kami at nagpapasalamat kami na inaalagaan mo po ang bawat iglesia sa buong bansa at ang maraming mga iglesia sa buong mundo. Lahat ng mga brothers at sisters na nag-iingat ng pananampalataya at nangangaral ng Ibanghelyo sa gitna ng paghihirap. Hawakan mo po sila sa pamamagitan ng iyong salita at makapangyarihang mga kamay. Magtiwala nawa sila sa iyo, Panginoon, at matapang na magpatutuo sa iyong Ibanghelyo, Panginoong Diyos, sa gitna ng mga pagdurusa at paghihirap, at maisakatuparan na nawa nila ang mga gawa ng kaligtasan sa pamamagitan ng pag-aakay ng na mga nawawalang kaluluwa sa iyo, Panginoon. Pakiusap din po, pagalingin mo po agad ang kalusugan ng mga may sakit at bigyan mo po ng sapat na biyaya ang mga mahihina ang puso at ang mga tinutukso. At kung mayroon man sa gitna namin ng hindi patunay na nakakaunawa sa iyong pag-ibig, Panginoong Diyos, pakiusap, buksan mo po ang kanilang puso at tulungan mo po silang maunawaan ang iyong dakilang biyaya at pag-ibig, Panginoong Diyos, at magkaroon nawa sila ng buhay na walang hanggan at pag-asa ng sama-sama. Sa katapusan ng panahon na itinakdamo, Panginoong Diyos, ang mundo ay pagulo ng pagulo araw-araw, puno ng kasalanan, at tunay na mapanganib ng mundo ito, kung saan imposibleng malaman ng mangyayari sa bawat isang araw. Ngunit kami ay mahihina at madalas kaming kumikilos ayon sa isipan ng aming laman. Panginoon, pakiusap, hawakan mo po kami ng iyong makapangyarihang mga kamay Kumilos ka po nawa, Panginoong Diyos, sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas maraming kapayapaan, kalayaan at kaligtasan sa bansang ito at sa mga tao rito upang hindi magkaroon ng kahirapan sa pangangaral ng Ibanghelyo na ipinagkatiwala sa amin ng Panginoon sa huling mga araw. Sa Panginoon na nagbibigay ng mga salita na kinakailangan namin ayon sa panahon at nagtuturo sa amin ng daan na dapat naming lakaran, Pakiusap, turuan mo po kami tungkol sa banal na kalooban mo, Panginoong Diyos, na nais mo pong ihayag sa amin sa oras na ito at kung paano namin gagawin ito. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Isokristo. Amen. Buksan po natin ang ating mga Biblia. Filipos chapter 1 Philippus chapter 1, verse 20 hanggang 21. Verse 20 at 21. Philippus chapter 1, verse 20 at 21. Basahin po natin ng sabay-sabay ayon sa aking lubos na inaasahan at pag-asa na sa anuman na hindi ako mapapahiya, kundi sa buong katapangan na gaya ng dati, gaya din naman ngayon, ay dadakilain si Kristo sa aking katawan, maging sa pamamagitan ng buhay o sa pamamagitan ng kamatayan. Sapagkat sa ganang akin, ang mabuhay ay si Kristo at ang mamatay ay pakinabang. Ngayon, tignan natin sa verse 29. Babasahin ko po verse 29. Sapagkat sa inyo ipinagkaloob alang-alang kay Kristo, hindi lamang ang manampalataya sa Kanya, kundi ang magtiis din namang alang-alang sa Kanya. Ngayong linggo ng umaga, maraming mga tao ang bagong nakaunawa ng biyaya ng Diyos at naligtas. Kaya, ipagpapatuloy ko ang pagtalakay tungkol sa kung paano dapat mabuhay ang mga naligtas na banal. Sa Efeso chapter 2 verse 1, kayo nooy mga patay sa inyong mga pagsalangsang at mga kamata kasalanan. Kaya bago tayo naligtas, ang mga kaluluwa natin ay mga patay sa ating mga pagsalangsang, At mga kasalanan, walang pag-asa ang mga patay. Nabubuhay ang mga patay sa mga gawang patay. Ang mga patay at buhay ay labis pong magkaiba. Tama po? Ngayon, may mga taong tumanggap ng buhay ng Diyos at buhay na walang hanggan ang mga taong may walang hanggang pag-asa. Sinasabi ng Biblia ang tungkol sa mga buhay at mga patay sa mundong ito. Ngayon, ang taong naligtas ay hindi na nabubuhay pa sa parehong mga gawang patay na ginawa niya dati noong patay pa siya sa mga kasalanan at mga pagsalangsang. Detalyadong sinasabi sa atin ng Biblia kung paano dapat mabuhay ang mga buhay. Ang mga taong tumanggap ng buhay ng Diyos at ang mga taong may walang hanggang pag-asa. Kaya nabanggit ko ng kaunti na ang buhay ng buhay ay pamumuhay sa liwanag ng Diyos. At ngayong araw, sasabihin ko sa inyo ang tungkol sa buhay ng buhay ng mas detalyado. Ang taong ang taong sumulat po ng sulat para sa mga taga-Filipos ay si Pablo, ang pinakadakilang alagad ng bagong tipan. Ang pinakadakilang alagad ng lumang tipan ay si Moises. At ang pinakadakilang alagad naman ng bagong tipan at isang halimbawa para sa lahat ng mga Krisyano ay si Apostol Pablo. Mula sa oras na naligtas si Apostol Pablo hanggang sa nagpunta siya sa Roma upang ipangaral o mangaral at maging martir na buhay siya ng buhay na walang kapintasan. Ganap siyang hinawakan ng Espiritu Santo sa mga kamay ng kapangyarihan ng Diyos. Isinulat ni Apostol Pablo ang labing apat na aklat sa Bagong Tipan. Sinulat po niya ang higit na kalahating. At ang sulat sa mga taga-Filipos na inyong binasa ay isinulat po niya habang si Apostol Pablo ay nasa Roma at nakakulong gaya ng isang kriminal. Siya po noon ay nasa ilalim ng probation sa loob ng dalawang taon. At habang nasa probation, ibinigay ng Diyos kay Pablo ang pagkakataong mangaral. Kaya kahit na nasa ilalim siya ng pagbamantay, Umupa siya ng bahay at tinanggap ang lahat ng nagpunta sa kanya at nangaral siya ng Ibanghelyo ng Diyos buong araw, mula umaga hanggang gabi. Ang sulat sa mga taga-Filipos ay sulat na pinadala ni Apostol Pablo sa Iglesia sa Filipos. Sa chapter 16 ng Aklat ng Mga Gawa, si Apostol Pablo ay nagpunta sa Filipos at hinuli siya ng mga Hudyo. Binugbog siya at nagdusa ng labis-labis. Halos na matay po siya. Ngunit sinugo ng Diyos ang isang anghel upang alisin siya roon. At habang nangangaral si Apostol Pablo sa Filipos, ang unang taong naligtas ay si Lydia. Siya ay isang mga ngalakal ng mga telang kulay ube. At sa oras na naligtas si Lydia, binuksan niya ang kanyang tahanan. Kaya sabi niya, kung inyong hinahatulan na ako'y tapat sa Panginoon, tumuloy kayo sa aking bahay at doon tumigil. Kasi na Pablo, sila at Lucas na sumulat ng aklat ng mga gawa at iba pa ay naroon at nangaral sa Filipos. Ganito po nagsimula ang iglesia ng Filipos. Pagkatapos niyon, nagpunta sa iba't ibang lugar sa Apostol Pablo upang mangaral hanggang sa makulong siya sa Roma. Ang mga mananampalataya sa Filipos ay nanlangin para kay Abusel Pablo at nagpatuloy sila sa tulong ng lalaking si Ipafrodito na nagparuot parito bilang mensahero mula sa malayo at pagkatapos na marinig ang balita, nangaral din si Abusel Pablo. Tumulong sila sa kanyang mga gawain. Ang mga banal sa Filipos ay talagang minahal at iginalang sa si Apostol Pablo. Siya na nangaral ng Ibanghelyo sa kanila sa gitna ng maraming mga kahirapan at talagang minahal ni Apostol Pablo ang mga banal na nasa Filipos. Kaya ang sulat sa mga taga-Filipos ay sulat na ipinadala sa Filipos habang nasa kulungan siya si Pablo sa Roma. Pagkatapos ng dalawang taong pangangaral doon, siya po ay pinugutan ng ulo. Pero, ang apat na sulat na ito sa Filipos, Efeso, Colossus at Filimon ay mga sulat sa kulungan. Ang mga salitang ito ay isinulat sa loob ng kulungan. At dito sa Filipos chapter 1.20 na binasa natin, Sabi rito, ayon sa aking lubos na inaasahan at pag-asa. May lubos siyang inaasahan at nilanais. At may lubos siyang pag-asa. Ano ang inaasahan ni Apostol Pablo? Ano ang lubos niyang pag-asa? Sabi dito na sa anuman ay hindi ako mapapahiya hindi mapapahiya sa harapan ng Diyos at ng mga tao. At sabi pa niya, kundi sa buong katapangan na gaya ng dati. Kaya mula ng araw na naligtas siya hanggang sa pagkamartir niya sa uli, si Apostol Pablo ang taong sinubukan, sinubukan niyang mabuhay ng perpektong buhay sa harapan ng Diyos na walang ikakahiya. Sabi pa niya rito, na gaya ng dati. Sabi niya, na gaya ng dati. Gaya noon, ano ang kanyang lubos na inaasahan at pag-asa kahit na nakakulong siya sa kulungan sa Roma? Sabi niya, kundi sa buong katapangan na gaya ng dati, gayon din naman ngayon, ay dadakilain si Kristo sa aking katawan maging sa pamamagitan ng buhay o sa pamamagitan ng kamatayan. Kaya mabuhay man ako o mamatay. O ano man ang aking ginagawa, gusto kong parangalan si Kristo sa pamamagitan ko. Gusto kong parangalan si Kristo sa aking katawan at sa pamamagitan ng aking buhay. Isinulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Kurinto noon sa unang Korinto chapter 6 sa verse 19 at 20 sabi niya, At kayo ay hindi sa inyong sarili sapagat kayo binili sa isang halaga. Malaking halagang ibinayad ng Panginoon ang kabayaran ng kasalanan upang maligtas sa mga makasalanang nakatadhana sa impyerno. Kasi sabi niya at kayo ay hindi sa inyong sarili. Ang inyong kaluluwa at ang inyong katawan ay parehong pagmamayari ng Panginoon dahil binili niya kayo sa malaking halaga at kayo ay hindi sa inyong sarili. Sabagat kayo binili sa isang halaga, kaya't luwalhatiin ninyo ng inyong katawan ang Diyos. Ngayon ang ating mga katawan at mga kaluluwa ay tinubos sa pamamagitan ng dugo ng Panginoon, kaya ang natitira nating buhay ay dapat na ipamuhay lamang para sa kaluwalhatian ng Diyos dahil niligtas niya tayo mula sa kasalanan at kamatayan. Ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa ikaluluwalhati ng Diyos. Gaya ng sinabi sa 1 Korinto 10.31, sabi niya, Kaya kung kayo man ay kumakain, umiinom, o ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa ikaluluwalhati ng Diyos. Kigising man tayo o tulog, kumakain man o umiinom, ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa ikaluluwalhati ng Diyos. Sabi ito ng Biblia. Sa Roma 3.23, yamang ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Lahat ng hindi nagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos ay kasalanan. Ngayon, pagkatapos maligtas, ang layunin ng kaligtasan ay ang mabuhay para sa kaluwalhatian ng Diyos. Kumakain ka man. Umiinong o anuman ang ating ginagawa tayo, ang mga taong kalaunan ay mabubuhay kasama ng Diyos sa kanyang kaharian na masisihan sa kanyang kalualatian magpakailanman. Kaya habang nabubuhay tayo sa mundong ito, tayong mga dating nabuhay sa kasalanan sa nakaraan, ngayon ay hinihikayat na tayo na gamitin ng ating mga katawan na dating mga instrumento ng kasalanan na ngayon ay mabuhay lamang para sa kalwalatian ng Diyos ipinahahayag ni Apostol Pablo na mabuhay man siya o mamatay noon. Gusto niyang dakilain si Kristo sa kanyang katawan. Ibig sabihin nito, gusto niyang parangalan at luwalatiin si Kristo. Kaya nga, sa 2 Korento 5.9, Kaya't maging nasa tahanan o malayo sa tahanan, ang aming mithiin ay bigyan siya ng kasiyahan. Sinikap ni Apostol Pablo na maging taong nagbibigay lugod sa Panginoon sa buhay man o sa kamatayan. Siya ay taong tumanggap ng kaligtasan sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. Pagkatapos sanggapin ng kaligtasan, ang buong buhay na Apostol Pablo ay naging modelo, halimbawa para sa lahat ng na mga naligtas sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. Kaya sa 1 Corinthians 11.1, Maging tulad kayo sa akin, gaya ko kay Kristo. Si Kristo ang anak ng Diyos, kapantay siya ng Diyos. Siya, siya ang lumalang ng kalawakan. At siya, ang darating bilang hari ng mga hari, ngunit naging tao siya. At upang iligtas sa mga makasalanan, namatay siya. Ginawa niya ang lahat para sa kalwalatian ng Diyos. Kaya sabi ni Apostol Pablo na tinularan niya si Kristo dumating si Kristo bilang tao, ito po ay upang iligtas tayo. At hindi lamang tayo niligtas ni Jesus, kundi buong buhay niya ay naging modelo para sa lahat ng mga banal na maliligtas kalaunan. Kaya sinabi ni Apostol Pablo, tinularan ko si Kristo. Hindi po ba ito kamanghamanghang bagay? Sa pamamagitan ni Jesus, nahayag sa atin ng Diyos mismo. Nahayag ang Diyos kay Jesus at nahayag si Jesus kay Apostol Pablo. Noon pong tinanong ni Felipe sa si Jesus, sabi niya, Panginoon, ipakita mo sa amin ng Ama at kami ay masisiyahan na. Sinabi sa kanya ni Jesus, Mahabang panahon nang ako'y kasama ninyo at hindi mo ako nakikilala, Felipe. Ang nakakita sa akin ay nak nakakita sa Ama. Paano mong masabi, ipakita mo sa amin ang Ama? Ang hindi nakikitang Diyos ay nagpakita sa anyo ng tao. Walang sino mang nakakita kailman sa Diyos, ang Diyos na tanging anak na nasa kandungan ng Ama ang nagpakilala sa Kanya. Kasi si Jesus ay dumating sa anyo ng tao, siya ay nagpagpapakita ng Diyos na hindi nakikita. Sa pamamagitan ni Jesus, ipinakita ng Diyos sa mga kakayahan na Diyos lamang ang kayang makagawa, gaya ng pagpapayapa sa bagyo, pagbuhay sa patay, paglinis sa mga kitongin, pagbukas sa mga mata ng bulan, mga bagay na Diyos lamang ang makakagawa. Kaya sa pumamagitan ni Yesus, ipinakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan. Pinahayag ang kanyang pag-ibig at ipinakita ang kanyang salita at katotohanan. Kaya ang pagkakita kay Yesus ay pareho rin ng pagkakita sa Diyos. Ngunit si Jesus ay namatay, muling nabuhay at umakyat sa langit at ngayon, dumating ang Espiritu Santo. Ang Espiritu ay dumating upang ihayag ang ipinangako ng Diyos, ang naisakatuparan ni Jesus sa pamamagitan ng mga taong naunang naligtas. Kaya ang pangunahing halimbawa nito ay si Apostol Pablo. Kaya sabi niya, maging tulad kayo sa akin, gaya, gaya ko kay Kristo. Kaya kapag tinignan natin si Pablo, mula sa araw ng kanyang kaligtasan hanggang sa kanyang pangangaral sa Roma at kamatayan niya kalaunan, ang buhay niya ay parang muling pagpapakita ni Jesus sa pamamagitan ng buhay ni Pablo. Sa pamamagitan ng pag-oobserba, pagtingin sa buhay ni Apostol Pablo, mauunawaan natin kung sino si Jesus. Sinasabi ng mga tao Siyempre, kaya ni Jesus gawin iyon dahil kapantay niya ang Diyos at makapangyarihan siya. Ngunit paano ang isang hamak na tao ay magagawa ang gayong mga bagay? Ipitakita po ni Apostol Pablo na tunay na kayang gawin ito ng isang tao. Si Pablo sabi niya siya ang pangunahin sa mga makasalanan. Siya ang taong umusig sa mga mananampalataya kay Jesus hanggang sa puntong patayin niya sila. Sabi niya, ako ang pangunahin sa mga makasalanan. Pero naligtas ang pangunahin sa mga makasalanan. Ang isang taong nakatadhana sa impyerno ay tinubos upang maging mamamayan ng langit. Gayun din, sa pamamagitan ng buhay at katawan ni Pablo, ipinakita ni Kristo ang kanyang sarili. Alam natin ang bayan ng Israel ang bayang pinili ng Diyos. Kapag titigan natin ang lahat ng kasaganaan, pagbagsak at pananauli ng bansang Israel, maunawaan natin ang likas ng Diyos na nasa likod ng lahat ng iyon. Inihayag nito ang kapangyarihan ng Diyos, ang kanyang katwiran, pagpapalas sa mga masunurin at parusa sa mga masuwayin. Siya ay tapat sa kanyang mga pangako at sa pamamagitan ng bayang Israel, nakita natin ang pagpapahayag ng kapangyarihan ng Diyos, ang kanyang mga pangako, katwiran at pag-ibig, Kasabi sa awit 59.13, upang malaman ng tao na ang Diyos ang namumuno sa hakub hanggang sa mga wakas ng lupa. Kaya masusin nating siniyasat ang bansang Israel. Mauunawaan natin na ang Diyos ang namamahala sa ban bansang ito. Dahil sa kawalan ng kaalaman, sa katotohanan ito, kaya ang ilan ay nagtatangkang sa ng bansang Israel maging sa araw na ito. Talagang walang saysay -say ito. Ang pagkalat at pagdurusan ng bansang Israel sa buong mundo sa halos dalawang libong taon ay nagsisilbing patunay kung gaano nakakatakot ang kasalanan ng pagtanggi kay Kristo. Ngunit ang pagkawasak ng Israel ay hindi po magpakailanman. Nangyari iyon dahil sa kanilang mga kasalanan. Ngunit tulot ng Diyos ito upang ipakita sa atin na hindi siya namatay. Kasi Ezekiel 36, kapag ipinanumbalik ng Diyos ang bayan ng Israel, sabi sa verse 22, hindi ito alang-alang sa iyong usambahayan ni Israel na malapit na akong kumilos, kundi alang-alang sa aking banal na pangalan na inyong nilapastangan sa mga bansa na inyong pinuntahan. Maraming tao ang nagtaka noon kung bakit ikinalat ang bayan ng Diyos sa buong mundo, kung bakit miserable silang namatay, kung bakit ang lupa na binigay ng Diyos sa kanila ay naging disyerto at naging ilang. Ang bayan ng Israel ay nagkasala kasi kaya nalipol at dahil dito, nadungisan ang pangalan ng Diyos. Gayunpaman." Bagaman winasak ang Israel upang maipakita na hindi patay ang Diyos, sinabi niya na panunumbalikin niya ang Israel sa mga huling araw. Naitala ang Ezekiel 3, chapter 36 2600 years ago. Ngunit sa panahon natin ngayon, ilang dekada lamang ang nakalipas, naging bansang malaya ang Israel. Ang mga Hudyo mula sa buong mundo ay tinipon upang talunin ng makapangyarihang puwersa ng mga Muslim at bawiin ang kanilang lupain. Bagaman maliit ang kanilang bilang, naging malakas ang kanilang hukbo. Ngunit matapos makalaya ang Israel, nung una, ikalawa, ikatlo at ikaapat na digmaan ng mga Muslim laban sa Israelita, nagtipon ng mga Arabo upang wasakin ang Israel. Ngunit silang lahat natalo. Maging sa panahon ngayon, inaatake ng Hamas ang Israel na inaasaang mawasak ang Israel at maring maging mali sila roon. Tunay na ang laban sa Israel ay nangangahulugang laban sa Diyos, kaya hindi ito patatawarin ng Diyos. Sinabi na matapos makabalik ng mga Israelita sa kanilang lupain, walang bayan ang kayang taluni ng Israel. Kailanman ay hindi titigil ang Israel na muling maging isang bansa. Kasi sa Jeremiah 31, sinabi na hindi maglalaho ang Israel hanggat hindi pa naglalaho ang kautusan ng langit at ng sanlibutan. Ito ang pangako ng Diyos. Kaya malalaman natin kung sino ang Diyos sa pamamagitan lamang ng pagtingin natin sa Israel. Mari nating malaman kung sino si Jesus sa pamamagitan naman ng buhay ni Apostol Pablo na siyang nagsulat ng higit sa kalahati ng bagong tipan. Si Jesus ay ang Diyos na naparito sa anyo ng tao. At ang tao kung saan nakikita si Jesus ay sa pamamagitan naman ni Apostol Pablo. Kaya nga, sabi niya, maging tulad kayo sa akin gaya ko kay Kristo. Ang buhay ni Apostol Pablo ay, sabi dito, Dadakilain si Kristo sa aking katawan maging sa pamamagitan ng buhay o sa pamamagitan ng kamatayan. Ang buhay ni Pablo ay nais lamang dakilain si Kristo. Kaya ipinadala ni Apostol Pablo ang sulat sa lahat sa Iglesia ng Korinto o sa Iglesia ng Filipos na sinasabi, gawin ito sa kalwalatian ng Diyos. Kaya sa 1 Korinto 10.31, Kaya kung kayo man ay kumakain, umiinom, o ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa ikalulualhati ng Diyos. Ang mga salitang ito ay parehong salita na binibigay sa atin ngayon. Ngayon, ang mga ligtas ay may pag-asa sa Diyos. Ang buhay ko ay sa Panginoon. Ang pag-asa ko ay sa Diyos magpakailanman. Ang layunin ng aking buhay ay tanging sa Diyos lamang at sa Kanyang kalulatian para sa Panginoon. Kaya nga, nais kong lulatian si Kristo sa aking katawan. Paano po ito? Matasbang bang pamantayan ito? Siyempre po, ito ang dapat na maging pamantayan. Sesus. Si ay nagkatawang tao at ipinakita ang Diyos. At sa Apostol Pablo na isang makasalanan na naligtas at binago ang kanyang buong buhay upang maging halimbawa ni Kristo. Hindi lamang sa Apostol Pablo, siya na talagang binago. Ginawa niya hin ang isang halimbawa gaya ni Kristo. At hindi lamang ni Pablo, kundi maging si Pedro, Juan, at ang lahat ng mga apostol na noon ay nabuhay at namatay para sa Panginoon. Sumunod sila kay Jesus. Kasi sinabi ni Pablo dito, Filipos 1.21, Sapagat sa ganang akin, ang mabuhay ay si Kristo at ang mamatay ay pakinabang. Ang mabuhay ay para lamang kay Kristo at ang mamatay ay pakinabang. Mabuting mabuhay at mabuting mamatay. Kung titignan natin sa verse 23, sabi niya sapagkat na naiipit sa pagitan ng dalawa. Mabuting iwanan ng laman na ito at magtungo na sa Panginoon. Ngunit nais ko pang, nais ko mapabilis ang pagharap sa Panginoon. Ano sa palagay ninyo? Natatakot po ba kayong mamatay? Ang isang ligtas? Sa awit 116.15, mahalaga sa paningin ng Panginoon ang kamatayan ng kanyang mga banal. At sa si chapter 14 ng Aklat ng Apokalipsis, sa verse 13, mapapalad ang mga patay na namamatay sa Panginoon mula ngayon. Oo, sinasabi ng Espiritu. Inaari ng Diyos na mahalaga ang kamatayan ng mga banal. Kapag namatay ang isang ligtas na banal, ang mga paghihirap sa mundong ito ay matatapos na. Matapos ang maraming paghihirap, tutungo tayo sa walang hanggang buhay. Ang pagkawala sa mundong ito ay ang simula ng walang hanggang buhay. Dahil hindi natin ito alam, nalulungkot tayo at iniisip na ang kamatayan ay gaya ng isang taong walang pag-asa. Maling kaisipan po ito, bakit po nabubuhay ang mga ligtas? Nabubuhay ba sila dahil hindi sila namamatay? Hindi po. Anong mga panghihinayang meron kayo dito sa mundo? Nabubuhay tayo dahil may bagay na dapat tayong gawin. Awit 118 verse 17 Hindi ako mamamatay kundi mabubuhay at ang mga gawa ng Panginoon ay isa sa laysay. Hindi tayo mamamatay kundi mabubuhay at ipangaral ang Diyos at si Kristo. Upang maibahagi ang katotohanan ng kaligtasan na sinakatuparan ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo, nananalangin tayo at gumagawang masigasig para dito. Ang mga taong kumikita ng pera ay kumikita ng pera para sa layuning ito. Totoo po bang may mga taong namamatay habang ipinapangaral ang Ibanghelyo? At may mga taong nakikisama para sa Ibanghelyo at nabubuhay lamang o oh, mamatay? Hindi mo ito maaring kalimutan. Hindi ako, hindi ako. Ligtas ka ba? Anak ka ba ng Diyos? Hindi ka pa sigurado sa iyong pag-asa ng pagpunta sa langit? Anong uri ng panghihinayang meron sa mundong ito? Ang lahat ng mga tao sa mundong ito ang mga tao ay umaasa sa mas magandang mundo. Gusto nila ng maunlad na agham, sining, maunlad na kultura. Gaya ng kapag ginawa natin ang lahat ng mga bagay, isang kamanghamanghang langit ang darating sa hinaharap. Kesa sa 1 Thessalonians 5 verse 3, kapag sinasabi nila, kapayapaan at katiwasayan, isang mundo na may kapayapaan daw, kaunlaran ay darating Ngunit, kaagad darating sa kanila ang biglang pagkawasak. At walang makakatakas, sabi po. Ano ang nararamdaman ninyo sa kahihinatnan ng mundong ito? Lahat ng bagay ay umaabot na sa sukdulan. Sukdulan na po. Siyempre po, kapag umusbong ang digmaan, kapag umusbong ang digmaang nuklear, lahat ng mga nuclear weapons sa buong mundo ay sasabog. Alam niyo po ba ito? Sabi ng mga dalubahasa na ang mundo ay malilipol sa loob lamang ng 30 minutes. Sinabi nila na maaaring masunog ang mundong ito ng isang daang ulit. Kaya sa Isaiah chapter 50 sa verse 11, sabi narito, kayong lahat na nagpapaningas ng apoy, lumakad kayo sa liyab ng inyong apoy at sa gitna ng mga sulo na inyong sinindihan. Tutungo sila sa mga bomba na kanilang ginawa at mamamatay. Ang Sodoma at Gomorrah na puno ng kasalanan noon ay hinatulan ng Diyos sa pamamagitan ng apoy at asupre. Kapag ang mundong ito ay puno ng kasalanan, hindi kailangan ng apoy at asupre upang hatulan ng Diyos galing sa langit. Ang bombang nilikha ng mga tao, hinanda ng Diyos upang hatulan ng mundong ito. Ano sa palagay ninyo? Maging mabuti, magiging mabuti ba pa na tumira sa mundong ito sa hinaharap? Patawad po ngunit isa lamang itong ilusyon. Isang tunay na nakakatakot na mundo ang paparating. Ano ang sinasabi nila ngayon sa North Korea? Hindi na ito tatawaging South Korea, kundi isang kalaban na bansa, sabi nila. Sinabi nila na wawasakin nila ang Republika ng Korea at gagawin itong dagat ng apoy. Sa katunayan, inihanda na nila ang lahat. Tama po? At ang Russia, kapag natapos na ang digmaan nito sa Ukraine, aatakihin na gaya ng sabi sa Ezekiel 38. Aatake sila. At kapag lumaban ng Russia sa Israel, ang mga bansang gumaganap na sangkalan ay nakahanda na ayon sa nakasulat sa Ezekiel chapter 38. Ang mga salitang ito ay isulat 2,600 years ago at literal na isa sa katuparan nito sa panahon natin ngayon. Hindi pa rin ba dapat ay nabubuhay na tayo sa huling yugto ng kasaysayan ayon sa plano ng Diyos. Ngayon, kayong mga krisyano, huwag ninyong ilaan ang inyong pag-asa sa mundong ito. Pakiusap! Paano tayo mabubuhay ayon sa kalooban ng Diyos? Paano tayo mabubuhay na kinakaluguran ng Diyos at para sa kaluwalatian ng Diyos? Paano tayo makakapagligtas ng marami pang kaluluwa para sa kapakanan ng Ibanghelyo ng Panginoon? Kaya matulog man kayo umagising, dapat lang mabuhay para lamang sa kaisipang iyon. Tignan po natin sa Filipos chapter 1 verse 29. Filipos chapter 1 verse 29. Filipos 1:29. Sapagkat sa inyo ipinagkaloob alang-alang kay Kristo, hindi lamang ang manampalataya sa kanya, kundi ang magtiis din namang alang-alang sa kanya ang biyaya ay ibinigay sa iyo para sa kapakanan ni Kristo. Ngayon, ang biyaya ay hindi binibigay sa atin para sa kung ano-ano. Ibinigay niya sa atin ang biyaya para sa kapakanan ni Kristo, nang iniligtas ka. Sinabi ng Diyos sa mga Israelita, Isaiah 43.25, Ako ako nga ang siyang pumapawi ng iyong mga pagsuway alang-alang sa akin at hindi ko naaalalahanin ng iyong mga kasalanan. Ito ang ikalawang dahilan kung bakit nabag sa atin ng Diyos nang niligtas siya tayo. Iniligtas e siya tayo para sa sarili niyang kaluwalatian, alang-alang sa akin. Bakit? Kung ang lahat ng mga kaluluwang nilikha sa larawan ng Diyos ay tutungo sa impyerno, tuluyang mawawasak ang Diyos. Pasansya na po sa, sa term. Ang ginagawa ng Diyos ay lubusang mabibigo. Ang layunin ng paglikha sa mga tao ay sa larawan ng Diyos ay upang ibigay ang pag-ibig ng Diyos upang ibigay ang buhay mula sa Diyos at gawin silang kanyang mga anak upang dalhin ng tao sa kaharian ng Diyos upang tamasain ang walang hanggang kalwalatian kasama ang Diyos. Ngunit, tinukso ng Jablo ang mga tao na nagdudulot sa kanilang pagkahulog sa kasalanan. At kung tuluyan silang malilipol, nangangahulugan itong lubos na pagtatagumpay ng Jablo laban sa Diyos. Sa mga katwid, kailangan tayong iligtas ng Diyos para sa kanyang sariling kaluwalatian. Kaya ang pagkahabag sa atin ay ikalawang dahilan. Kaya sabi niya, ako ako nga ang siyang pumapawi ng inyong mga pagsuway alang-alang sa akin. At sa awit 23, sinabi ng Diyos sa uh, awit 23 verse 3, pinanunong niya ang aking kaluluwa, inaakay niya ako sa mga landas ng katwiran alang-alang sa kanyang pangalan. Niligtas tayo ng Diyos ayon sa sarili niyang kapakanan at matapos maligtas, Dinala niya tayo sa daan patungo sa katwiran para sa sarili niyang kapakanan. Sa lahat ng ito, mas maraming kaluluwa ang dapat na maligtas para sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang layunin ng kaligtasan ay upang ang mga ligtas ay mabuhay para sa kaluwalhatian ng Diyos. Kung hindi gayon, inaabun-ab na nila ang layunin kung bakit sila iniligtas ng Diyos. Kaya, nang mabasa ko ang Filipos 1.29, sabi dito, sapagkat sa inyo ipinagkaloob alang-alang kay Kristo. Sabi, sapagkat sa inyo ipinagkaloob alang-alang kay Kristo. Ibig sabihin, iniligtas niya tayo. Hindi lamang ang manampalataya sa Kanya. Sabi dito, hindi lamang ang manampalataya at maligtas, kundi ang magtiis din namang alang-alang sa Kanya. Sa talatang ito, Pinahihintulutan ng Diyos ang pagdurusa sa mga naligtas. Maring hindi nyo gustong makatanggap ng pagdurusa, di po ba? Kung titignan natin sa unang Pedro chapter 2 verse 21, sabi, sa ukol dito, kayo tinawag sa pagkat si Kristo man ay nagdusa alang-alang sa inyo na kayo iniwanan ng halimbawa upang sumunod kayo sa kanyang mga yapa. Para sa anong layunin? Sabi, sapagat si Kristo ay nagdusa alang-alang sa inyo, nagdusa ang Panginoon maging hanggang sa kamatayan sa krus upang iligtas tayo, na kayo iniwanan ng halimbawa. Ngayon, no, anong halimbawa? Ang halimbawa ng pagdurusa. Kaya nga, sapagat si Kristo ay nagdusa alang-alang sa inyo, nagdusa ang Panginoon para sa atin maging hanggang sa kamatayan upang iligtas tayo, at nagdurusa tayo para sa Panginoon na nagligtas sa atin. Ito po ay upang sumunod kayo sa kanyang mga yapak. Sa kanyang yapak, sa pagdurusa. Sinabi ni Jesus sa Matthew 16.24, pagkatapos ay sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kung ang sino man ay ibig sumunod sa akin, tanggihan niya ang kanyang sarili at pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Kaya matapos maligtas, sumusunod tayo sa Panginoon. Sa Matthew 28, 19-20, kaya sa paghayon ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. Bautismoan nyo sila sa pangalan ng Ama at ng anak ng Espiritu Santo at turuan silang sundin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. Kung naligtas ka sa pamamagitan ng pagkamit ng Ibanghelyo, isa kang alagad ni Kristo. Sa si chapter 2 ng mga gawa, sa araw ng Pentecostes, 3,000 katao ang naligtas sa loob ng isang araw habang nangangaral si Pedro at mga banal. Sa gawa 2.41, kahit ang mga tumanggap ng kanyang salita ay binautismo at natadagdag ng araw na iyon, ang may 3,000 kaluluwa. Sa si chapter 4 verse 4, ngunit marami, sabi po, sa mga nakikinig ang sumampalataya, at ang bilang nila ay mga limang libo, sinabi na sila ay mga alagad. Alagad. Sila ay tagapagturo. Kaya sa Matthew 23, sinabi ni Jesus, niwag kayong patawag ng mga tagapagturo sapagat iisa ang inyong tagapagturo, ang Kristo. Isa lamang ang tagapagturo, ang Panginoon. Ang alagad ay natututo mula sa tagapagturo. Tinuturuan ang, ng tagapagturo sinusunod ng alaga ng tagapagturo at magkasalo sa iisang pananampalataya sa kanyang tagapagturo. Ito ang alagad. Alagad, hindi na dapat makalimutan ito na tayo ay mga alagad ni Kristo. Kaya matuto mula kay Kristo, maging tulad kay Kristo at sundin si Kristo. Kung ang sino man ay ibig sumunod sa akin, tanggihan niya ang kanyang sarili at pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang isang alagad ay sumusunod sa Panginoon at kabahagi ng parehong kapalaran ng Panginoon. Ang ibig sabihin ng pagsunod ay ang pakikibahagi sa parehong kapalaran ng Panginoon. Kesa Roma 8.17, kung tunay ng na nagtitiis na kasama niya upang tayo luwalatiin namang kasama niya. Ang dahilan kung bakit tayo niligtas mula sa pagkawasak ay upang maluwalhati tayo kasama ni Kristo. Kaya nga, kung tunay nga nagtitiis tayong kasama niya upang tayo nuwalatiin namang kasama niya. Kaya ang dahilan kung bakit niya tayo niligtas ay hindi lamang po ang manampalataya at maligtas. Kaya sabi dito, hindi lamang ang manampalataya sa kanya, kundi ang magtiis din namang alang-alang sa kanya. Kaya dapat nating pag-isipan ngayon ang pagdurusa. Ang Panginoon ang unang nagdusa para sa atin. Sa unang Pedro chapter 1 verse 11, sinasabi na si Kristo rin ay nagdusa at pumasok sa kaluwatan. Kung walang pagdurusa, walang kaluwatan. Si Jesus rin ay unang nagdusa at pumasok sa walang hanggang kaluwatan. Kaya dapat maunawaan ng mga ligtas na may mga problema at pagdurusa pa habang nabubuhay sila para sa Panginoon ngayon. Kung titignan niyo sa Hebreo chapter 13 verse 12, sabi doon kaya si Jesus man ay nagdusa sa labas ng pintuan ng lungsod upang gawing banal ang mga tao sa pamamagitan ng kanyang sariling dugo. Si Jesus ay namatay at nagdanak ng kanyang dugo upang iligtas tayo, upang gawin tayong banal. Sabi, sa pintuan, labas ng pintuan ng lungsod. Ano ang labas ng pintuan ng lungsod? Ang saltang lungsod ay tumutukay sa lungsod ng Jerusalem. Sa labas ng pintuan ng lungsod kung saan ipinakot na matay si Jesus ay ang bundok o burol ng Golgotha. Nasa labas ito ng mga pader ng Jerusalem. Sa labas ng pader, labas ng lungsod, doon itinapon ng mga Israelita ang mga basura noon. Naintindihan niyo po ba ito? Doon pumunta sa si Jesus at tinanggihan siya. Kaya sa Hebrews chapter 13 verse 13, kaya puntahan natin siya sa labas ng kampo na dala ang kanyang kahihiyan. Lumabas din tayo sa kampo, dalhin ang kahihiyan na dinala niya. Huwag tayong makisali sa napakaabalang mundo na nagpapakasayat na nabubuhay gaya ng ginagawa nila, kundi lumabas tayo sa kampo, sa lugar ng pagdurusa. Ano po sa tingin ninyo, hindi magandang pakinggan, di po ba? Ang pagdurusa, ayaw ito ng ating laman. Ano po sa tingin nyo? Okay lang ba, magdusa Hindi magandang pakinggan. Tama po, ayaw ito ng laman. Natanggap na natin ang kaligtasan, ngunit ang mamuhay gaya ng iniutos ng Panginoon ay nangangahulugan na mayroong pagdurusa at sakripisyo. Maring sabihin nyo, ayaw ko ng ganun. Sa Matthew chapter 5, mula verse 10 hanggang 12, mapapalad ang mga inuusig dahil sa katwiran, sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Sapagkat kanila, sabi po ang kaharian ng langit, mapapalad ang mga inuusig dahil sa katwiran. Ito ang tanda ng mga taong makakapasok sa langit. Ito ang tanda Mapapalad kayo kapag kayo ay nilalait, inuusig at pinagsasabihan ng sari-saring kasamaan na pawang kasinungalingan dahil sa akin. Magalak kayo at magsaya sapagat malaki ang gantimpanan ninyo sa langit sapagat gayon din nila inusig ang mga propeta na nauna sa inyo. Paano isinumpa ng mga Hudyo sa Yesus? Tinawag nila siyang halimaw ng irheya. Manlilin lang daw sa mga tao. Isang taksil dahil sa pagbabawal niya sa mga tao na magbayad ang buwis ka Emperador Augustus ng Roma, kapinako siya at pinatay. Gayunpaman, ang kamatayan ng Panginoon ay makatarungan. Namatay siya upang iligtas tayo. Ano man ang kalagayan, nagdurusa tayo upang makasunod tayo sa Panginoon. Kapag kayo ay nilalait, kapag inuusig, at pinagsasabihan ng sari-saring kasama na pang kasinungalingan dahil sa akin, ang kayo, ito ay tumutukoy sa mga banal na na-born again. Ang mga hindi sumasampalataya kay Jesus ay galit sa atin sapagkat sumasampalataya tayo, tayo sa Kanya at gawin din naman ang mga mananampalataya kuno at nagsasalita ng mga masasamang salita sa atin sapagkat hindi tayo kagaya nila. Kapag kayo ay nalalait, inuusig, pinagsasabi ng sari-saring kasama na pang kasinungalingan dahil sa akin, sa panahon ngayon, kapansin-pansin, kapag nakakatagpo tayo ng mga nagsasalita ng masama laban sa atin, mukhang mas lalo pang lumalalim ang pagkaupot nila. Ibig sabihin ba may maling tinuturo sa atin sa church? Mayroon po ba sa mga pastor natin na nananamantala sa iba? May mga mga ba habang gumagawa ng masama? Sa kabila ng lahat ng ito, minumura nila tayo. Ngunit alam po ito ng Diyos. Kasabi ni Jesus, sa John 15.20, Alalahanin ninyo ang salitang sinasabi ko sa inyo, ang alipin ay hindi higit na dakila kaysa kanyang Panginoon. Sa Matthew 10.24, sabi rin niya, hindi nakakahigit ang alagad sa kanyang guro o ang alipin sa kanyang Panginoon. Kung tinawag nilang Belzebul Panginoon ng sambahayan, ibig sabihin nito, tinawag siyang hari ng Diablo Nagsalita sa Yesus ng salita ng Diyos. Nangaral ng Ibanghelyo at ang Espiritu Santo ay kumikilos sa Kanya. At ang mga Hudyo ay nagsasalita sa Kanya ng lahat ng uri ng masisamang bagay. Sinasabi na binibigyan daw siya ng diablo ng kapangyarihan na gumawa ng mga himala. Kaya gaano inusig ng mga Hudyo ang mga alagad pagkatapos mamatay sa Yesus? Noon binato nila si Esteban hanggang sa kamatayan. At pinatay nila si Santiago na kabilang sa labing dalawang alagad ni Jesus. Pinugutan siya ng ulo gamit ang taba. Pinagtabuyan sila at inusig sa lahat ng bagay. Alam niyo ba kung ilang beses nangyari sa kasaysayan na pinatay ng mga hindi ligtas? Yung mga hindi mananampalataya ang mga born again Christians? Maraming beses na po ako nakapunta sa Spain. At maging sa si Spain, ang diktador noon, siya po si Francisco Franco, siya po ay nagbigay ng baril sa mga katolikong pare at pinatay ang maraming evangelical Christians noon. Nakapunta na po ako sa pinakahilagang bahagi ng Spain at may isang lugar doon kung saan pinatay ang mga krisyano at tinapon ang kanilang mga katawan sa dagat. Kaya marami po silang ipinapatay at itinapon sa mga lugar, mga tapunan. Itinapon ang kanilang mga katawan sa dagat. At pinagsasabihan ng sari-saring kasamaan na pawang kasinungalingan dahil sa akin. Ngunit sabi ng Diyos, magalak kayo at magsaya. Huwag kayong malungkot. Magalak kayo at magsaya sapagkat malaki ang gantimpala ninyo sa langit, Sapagkat gayon din nila inusig ang mga propeta na nauna sa inyo. Inusig nila ang mga naunang propeta. Inusig si Jesus at tinawag sa si Apostol Pablo na pinuno ng mga maling pananampalataya. Sa gawa 2014 na tinipo ng mga Hudyo ang kanilang tagapagtanggol sa kautusan at pinaratangan si Pablo sa harap ng Haring Agripa. Sabi nila, nadagbuan namin na ang taong ito'y mapang mapangudyok ng kaguluhan sa lahat ng mga Hudyo sa buong daigdig at isang pinuno ng sekta ng mga Nazareno. Sinabi nila na si Jesus ay isang isa ring Nazareno ng Erhe at si Pablo ang pinuno ng Erhea at nararapat patayin kay hinila nila si Pablo papuntang Roma na, nakataka, na tanikala, gaya po siya itinuring na gaya ng isang kriminal. Kasi sinabi ni Apostol Pablo na dahil sa kanya ay nagtiis ako ng kahirapan maging hanggang sa pagkakaroon ng tanikala na tulad sa isang masamang tao. Ngunit ang salita ng Diyos ay hindi nagagapos, sabi niya. Kaya dapat maunawaan nating maraming mga pagdurusa sa mga krisyano. Ngayon, tignan natin sa awit 34. 34 verse 19. Awit 34 verse 19. sa po natin nang sabay-sabay. Marami ang kapigatian ng matuwid, ngunit iniligtas siya ng Panginoon sa lahat ng mga iyon. Sabi po, marami ang kapigatian ng matuwid, ngunit iniligtas siya ng Panginoon sa lahat ng mga iyon. Ang mga ligtas na krisyano ay matuwid sa Panginoon. Sinabi na marami ang kapigatian ng matuwid. Marami ang kap kapigatian ng matuwid, ngunit nililigtas siya ng Panginoon sa lahat ng mga iyon. Ipinako ng mga Hudyo si sa krus at pinatay siya. Ngunit nabuhay siyang muli mula sa mga patay sa ikatlong araw. Maging sa sinaunang iglesia, ang mga alagad ay pinatay at inusig ang iglesia, ngunit ang ibanghelyo ay malakas na naikalat. Kaya nga marami ang kapigatian ng matuwid, ngunit inililigtas siya ng Panginoon sa lahat ng mga iyon. Ang Diyos ang nag-iingat. Kapag ikaw ay nasa gitna ng pagdurusa, kasama mo ang Diyos kaya huwag po kayong mag-alala. Sa pangangaral ko po ng ibanghelyo, alam kong maraming tao ang gustong patayin ako. Inusig ako ng mga hindi ligtas na krisyano. Ngunit tinlungan ako ng Diyos sa mga pagpatuloy nakakamangha. Hindi ko alam kung ano na ang mangyayari sa akin kung hindi ako iningatan ng Diyos. Tignan naman natin sa unang Pedro, chapter 1, verse 6. Gusto ko pong ipakita ang verse na ito sa screen. Tingnan po natin sa 1 Peter chapter 1. Verse 6 at 7, kung hindi nyo po mahanap agad sa inyong Biblia, nasa screen na po ito. Unang Pedro chapter 1, verse 6 to 7. Sa ganito kayo'y nagagalak, bagaman ngayon sa sandaling panahon ay kailangan ninyong magdanas ng iba't ibang pagsubok upang ang kadalisayan ng inyong pananampalataya na mas mahalaga kaysa gintong nasisira. Bagaman ito'y sinusubok sa pamamagitan ng apoy ay mawi sa kapurihan, kalulatian at karangalan sa pagpapakita ng Yesu Cristo. Sabi kailangan ninyong magdanas ng iba't ibang pagsubok. May iba't ibang pagsubok para sa mga ligtas na banal. Si Abraham ay sinubok sa kanyang pagmamahal para sa Diyos. Sabi sa kanya, kunin mo ang iyong anak, ang kaisa-isang anak na si Isaac, na yung minamahal at pumunta ka sa lupay ng Moraya. Ialay mo siya bilang handog na susunugin sa itaas ng mga bundok na aking sasabihin sa iyo. At nalagpasan ni Abraham ang pagsubok. Ngunit si Adan ay nabigo sa pagsubok noong sinubok siya sa halamanan ng Eden upang makita kung susunod talaga siya sa salita ng Diyos o hindi. Kaya kung minsan may mga pagsubok na sumusubok sa ating pananampalataya. At may ibang pagsubok na tukso galing sa Jablo. Sa Matthew chapter 4, nung si Jesus ay nagayuno ng apat na araw, dumating ang Diablo at tinukso siya sa tatlong bagay. Ang mga ito ay temptation. Sinubukan nitong pabagsakin siya, tukso. Ngunit dito sa 1 Peter chapter 1, ang iba't ibang pagsubok na binabanggit dito ay hindi po yung pagsubok, hindi po yung tukso. Ang ibig sabihin nito, ito po yung pagsasanay. Training para sa kadalisayan. Kaya sabi, bagaman ngayon sa sandaling panon ay kailangan ninyong magdanas ng iba't ibang pagsubok. Ang ibig sabihin nito ay mga kahirapan. Ang kapigatin ay dumarating sa mga krisyano ng walang dahilan. Kaya nga, sa ganito kayo'y nagagalak. Bagaman ngayon sa sandaling panon ay kailangan ninyong magdanas ng iba't ibang pagsubo, sa verse 7, upang ang kadalisayan ng inyong pananampalataya na mas mahalaga kaysa gintong nasisira, bagaman ito'y sinusubok sa pamamagitan ng apoy, ay mauwi sa kapurihan, kaluwalatian at karangalan sa pagpapakita ni Yesu Kristo. Ang mga pagsubok na ito ang magpapadalisay ng inyong pananampalataya. Kung titignan sa Job chapter 1, nakita natin na pinarangalan ni Job ang Diyos at namuhay ng maayos na buhay. Kaya pinuri ng Diyos si Job sa harap ng Jamblo. Sabi ng Diyos, napansin mo ba ang aking lingkod na si Job? Wala siyang katulad sa lupa. Isang walang kapintasan at matuwid na lalaki. Kasi sumagot si Satanas at nagsabi, Natatakot ba si Job sa si Diyos ng walang kapalit? Pinagpala mo ang gawa ng kanyang kamay at ang kanyang mga pag-aari ay dumami sa lupain. Ngunit pagbuhatan mo siya ngayon ng iyong kamay, galuin mo ang lahat ng pag-aari niya at susumpain kanya ng mukhaan. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, ang lahat ng pag-aari niya ay nasa iyong kapangyarihan. Lahat ng ari-arian ni Job ay nawala. At meron po siyang sampung anak na lalaki at mga babae Magkakasama silang kumakain at umiinom sa isang bahay. Ang bahay bumagsak sa pamamagitan ng isang malakas na hangin at lahat sila ay namatay. Ngunit ano ang sinabi ni Job? Sa lahat ng mga ito ay hindi nagkasala si Job. Ni pinaratangan man ng kasamaan ng Diyos. Sabi ng Job, sabi ni Job, ano ang sabi niya? Ang Panginoon ang nagbigay at ang Panginoon ang bumabawi. Purihin ang Pangino pangalan ng Panginoon, sabi niya. At sinabi ng Diyos kay Satanas, siya'y nanatili pa rin sa kanyang katapatan, bagaman ako'y inudyukan mo laban sa kanya upang sirain siya ng walang kadahilanan. Si Satanas ay sumagot uli sa Panginoon, balat sa balat, lahat ng pag-aari ng tao ay ibibigay niya dahil sa kanyang buhay. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, siya ay nasa iyong kamay. Ingatan mo lamang ang kanyang buhay. Kaya't nilagyan ni Satanas si Job ng na mga nakapandidiring bukol mula sa talampakan ng kanyang paa hanggang sa puyo ng kanyang ulo. At kumuha po siya ng isang perasong basag na palayok upang kayurin ang sarili. Nabalisa siya. Pagkatapos ay sinabi ng kanyang asawa sa kanya, Mananatili ka pa ba sa iyong katapatan? Sumpain mo ang Diyos at mamatay ka na. Sinumpa ng asawa ang Diyos at sinabi niya na mamatay na lang siya, si Job. At ano ang sabi ni Job? Sabi niya, nagsasalita kang gaya ng pagsasalita ng hangal na babae. Tatanggap lang ba tayo ng mabuti sa kamay ng Diyos at hindi tayo tatanggap ng masama? Kaya hanggang sa huli, hindi niya sinumpa ang Diyos. At alam niyo po, noong natapos lang na ang pagsubok, pinagpala ng Diyos si Job ng sampung ulit. Binigyan siya uli ng sampung kapalit ng sampung nawala at binigyan niya ng sampung ulit na yaman. Kaya nga, sa Santiago chapter 5, sabi doon, narinig niyo ang tungkol sa pagtitiis ni Job at inyong nakita ang layunin ng Panginoon. Iyon po ang pagtitiis. Pinagdaanan niya po yung pong mabuti yung pong pagsubok kaya pinagpala siya ng Diyos ng doble. Sa paglagay ko ay mayroon tayong mga pagsubok na kagaya ng kay Job. At ang dobleng pagpapala ay hindi natin makakamit dito sa lupa, ngunit ito po ay makakamit natin sa langit. Sa walang hanggang kaluwalhatian. Mayroon pong mga bagay na tinatawag na pagsubok upang tayo po ay magkaroon ng mas mabuting bagay. Alam niyo po ba ito? Sa 1 Peter chapter 1 verse 6, sabi dito, sa ganito kayo nagagalak, baka man ngayon sa sandaling panahon ay kailangan ninyong magdanas ng iba't ibang pagsubok. Paano po? Sa verse 7, upang ang kadalisayan ng inyong pananampalataya na mas mahalaga kayo sa gintong nasisira, baka man ito'y sinusubok sa pamamagitan ng apoy. Sa mundong ito, ang ginto ay tinuturing na napakahalaga. Ang ginto ay tiyak na, na pinapadalisay sa pamamagitan ng apoy. Ito po ay nilalagay sa apoy at hinahaluan ng tubig at ang duminto ay naaalis. At pagkatapos, tangi ang dalisin na ginto lamang ang natitira. Kagaya nito, ang ginto ay ang ginto ay nasisira bagaman ito ay sinusubok sa pamamagitan ng apoy. Ngunit, ang mayroong higit na mahalaga dito, ganito po, binibigyan tayo ng Diyos sa mga pagsubok upang makita ang kalaliman ng ating pananampalataya. May mga taong namumuhay ng maayos sa buhay pananampalataya sa gitna ng komportabling sitwasyon. Ngunit kapag dumating na ang mga pagsubok, hindi nila alam ang gagawin nila at sinisisi nila ang Diyos. Na nagnanais mabuhay ng ayon sa kanilang laman, ito po ay isang kabiguan. Kabiguan kapag nangyari ito. Dito, upang kadalisayan ang kadalisayan ng inyong pananampalataya na mas mahalaga kaysa gintong nasisira, Bagaman ito'y sinusubok sa pamamagitan ng apoy, ay mauwi sa kapurihan, kaluwalhatian at karangalan sa pagpapakita ni Heso Kristo. Kung ating iingatan ang ating pananampalataya at mamumuhay ng ayon sa salita, anuman ang mga pagsubok at kahirapan na ating haharapin hanggang sa katapusan, ang Panginoon ay darating at pupurihin tayo ng may parangal at kaluwalatian. Kaya dapat tayong mapaalalahanan na haharap po tayo sa mga pagsubok. Kaya sa 1 Peter 4 verse 12, Huwag kayong magtaka tungkol sa mahigpit na pagsubok na dumarating sa inyo upang kayo subukin na waring may katakatakang bagay na nangyayari sa inyo. Mayroon pong mahigpit na pagsubok upang tayo ay sanayin. Tayo po ay kanyang sinasanay sa pamamagitan ng apoy. Kasabi dito, huwag kayong magtaka sa 1 Peter 4.13. Kundi kayo'y magalak, yamang kayo nakikibahagi sa mga pagdurusa ni Kristo, upang kayo man ay matuwa at sumigaw sa galak kapag ang kaluwalatean niya ay nahayag. Kaya, huwag kayong magtaka, sapagkat ito ay bahagi ng ating pag sa sanay. Ngunit wala naman akong ginawang masama. Bakit ako mayroong mga kahirapan? Nung si Job ay nasa pagdurusa, ang kanyang tatlong kaibigan ay nanatiling tahimik sa loob ng tatlong araw. Ngunit pagkatapos nung sabi nila, Job, mayroon bang inusente na pinarusahan? Tiyak, tiyak ako na mayroon kang kasalanan, magsisika. Akala ng tatlong kaibigan ni Job na siya ay dinidisiplina dahil sa mga kasalanan na hindi nalalaman na sinasanay siya ng Diyos. Pagkatapos, ang mga meron lamang bang kasalanan ang pinaparusahan? Hindi po. Kahit na walang kasalanan, Pinapahintulutan ng Diyos na magkaroon tayo ng kahirapan upang sanayin ang ating pananampalataya. Kailangan po natin iyong pag-isipan. Ang Job na bago ng pagsubok at ang Job pagkatapos ng pagsubok ay ibang iba, magkaiba. Pinalaya noon ng Diyos sa mga Israelita mula sa Egypt. Sila ay tumawid sa ilang sa loob ng apat na pung taon. Sila po ay iniligtas mula sa 400 na taon ng pagiging alipin. Ang lupain ng kanaan, ang pangakong lupain ng Diyos. Ang 400 years na pagkabiyag sa Egypt ay kumakatawan sa pagkailalim sa paghahari ng kapangyarihan ng satanas sa mundong ito ng kasalanan. Ang pagliligtas sa mga Israelita sa paumagitan ni Moises ay nangangahulugan ng kaligtasan sa paumagitan naman ni Heso Kristo. Ang pagkakaloob ng lupang pangako na kanaan kay Abraham ay isang halimbawa ng walang hanggang bagong langit at lupa. Kagaya ng apat na taon sa ilang ng mga Israelita, humaharap tayo ng mga kahirapan pagkatapos din nating maligtas. At sa mga pagdurusang iyon, ang mga muling luminungon sa Ehipto at sinisisi ang Diyos ay namatay sa ilang sa mga panahong iyon. Tanging si Joshua at Caleb lamang ang nakapasok kabilang ang mga nakatakas sa Ehipto habang sila pa po ay bata pa at ang mga ipinanganak na sa ilang. Ano po ang ibig sabihin nito? Hindi po ibig sabihin nito na mapupunta tayo sa impyerno kahit na pagkatapos nating maligtas. Hindi ganon. Ang ibig sabihin lamang nito na unti-unting inaalis ang dati nating pagkatao pagkatapos nating maligtas. Ako na kabilang sa sanlibutan ay unti nang namamatay. at tanging ang mga sumusun lamang sa salita ng Diyos ang natira. Gayun din, sila ay pumasok sa lupain ng kanaan at sinakop ang lupain pagkatapos makipaglaban sa pitong mga bansa. Ito ay kumakatawan sa buhay na puspos ng Espiritu Santo pagkatapos maligtas. Gayun pa man, kailangan nating alalahanin na harap tayo sa mga pagsubok pagkatapos nating maligtas kagaya po ng pagtawid sa ilang. Tignan po natin sa Job 23. Job chapter 23, verse 10. Job 23, verse 10. Basahin po natin. Ngunit nalalaman niya ang daang nilalakaran ko, kapag ako'y kanyang nasubok, ay lalabas akong parang ginto. Kapag ako'y kanyang nasubok, tayo po ay sinusubok ng Diyos. Binibigyan niya tayo ng mga pagsubok. Bakit? Upang lumabas akong parang ginto. Ang lahat ng karumihan ay naaalis. Sa simula, wala pong dalisay na ginto. Ang ginto ay naglalaman ng maraming karumihan. Ngunit sa pamagitan po ng pagsasalang sa apoy at tubig, ang mga karumihan ito ay natatanggal. Sa katunayan, nakakita na po ako nito noon. Kapag ako'y kanyang nasubok sabi dito ay lalabas akong parang ginto. Ito po ay upang maging dalisay na ginto sa harapan ng Diyos. Ang mga sumailalim sa mga pagsubok at sa mga hindi sumailalim, sila'y lubusang magkaibang. Bago hirangin ng Diyos si Moises bilang dakilang propeta ng Israel, siya rin ay sumailalim sa apat na taong pagsasanay sa ilang ng Midian. Bago maging pinuno naman si ng Egypt si Jose, siya ay nagtiis ng mga pagsubok. Siya ay ipinagbili ng kanyang mga kapatid ng walang anumang dahilan, kaya siya ay naging alipin sa bahay ni Putifar. At nung ang asawa ni Putifar, ay akitin si Jose, siya ay naparatangan ng mali at nabilanggo. Pagkatapos siyang mapagtagumpayan ng mga pagsubok na iyon, sa aklat ng mga awit, sinabi ng Diyos, Awit 105.19, siya ay sinubok ng salita ng Panginoon. Iniligtas siya ng Diyos at ginawang pinuno ng Ehipto. Siya ay kumakatawan din kay Jesus. Si Jesus ay dumanas ng napakaraming pagdurusa sa mundong ito. Kaya ito ay mga larawan ni Jesus. Maraming pagdurusa rin sa mundong ito. At mula sa Hebrews chapter 12, sa verse 6, Opo, maaari po tayong makagawa ng pagkakamali kahit na pagkatapos nating maligtas. At kung may kasalanan, may disiplina dahil tayo ay nakagawa ng kasalanan pagkatapos nating maligtas. Kasabi, sapagkat dinidisiplina ng Panginoon ang kanyang minamahal at pinarurusahan ng bawat itinuturing na anak. Dinidisiplina ng Diyos ang kanyang mga minamahal. Kanyang pinarurusahan ang kanyang mga anak kapag sila ay nagkakamali. Sa Hebrews 12.8 Ngunit kung kayo ay hindi dinidisiplina na siyang nararanasan ng lahat, kung gayon kayong mga anak sa labas at hindi mga tunay na anak, sa mga kawikaan, sinasabi na siya na umiibig sa kanyang anak ay kanyang binidisiplina. Inaligtas tayo ng Diyos at ang mga ligtas ay hindi na mapapahamak. Sa John 8.11, sinabi ni Jesus sa babaeng na huli sa pangangalun niya, hindi rin kita hinahatulan, humayo ka na at mula ay huwag ka ng magkakasala. Si Jesus ay namatay doon sa krus dahil sa ating mga kasalanan. Ang layunin ng pagliligtas sa atin ay upang wag nang magkasala. Hindi na tayo dapat na magkasala pa Ngunit patuloy pa rin tayong nagkakasala dahil nga sa hindi pa nababagong luma nating pagkatao. At pagkatapos sa ano ang mangyayari? Tayo po ba ay mapapahamak? Hindi po. Ang mga anak ng Diyos ay hinding-hindi mapapahamak. Sa 1 Corinthians 5.5, ang ganyang tao, ibig sabihin silang mga may kasalanan ngunit hindi nagsisisi, Maring magkaroon ng ganitong tao sa mga krisyano, ibigay ang ganyang tao kay Satanas, sabi po, sa ikawawasak ng laman, upang ang kanyang espiritu ay maligtas sa araw ng Panginoong Yeso Kristo. Kung hindi sila makikinig sa Diyos, maring patayin ng Diyos ang kanilang katawan. Ngunit, isang bagay ang sigurado, ang mga tunay ng mga born-again Christians ay hindi mapapahamak. Subalit, pwede silang disiplinahin at hindi naman silang mapapahamak. Ngayon kung walang disiplina, sabi nga, kung gayon kay mga anak sa labas, hindi mga tunay na anak. Kaya pagkatapos po ng kaligtasan, kung susuwayin mo ang salita ng Diyos, mayroong disiplina. Mangyayari ito sa iba't ibang paraan, maring pisikal na sakit, dahil sa kasalanan ng magulang, mapupunta sa kanyang anak ang kanyang disiplina, pwede rin mawalan ka ng pera o maging magulo ang iyong pag-iisip. Ang disiplina ay pwedeng mahayag sa iba't ibang paraan. Halimbawa sa si Haring David, natutulog noon sa palasyo habang ang kanyang mga kawal ay binubuwis ang kanilang buhay sa digmaan. Ito pa ay upang protektahan ang kaharian. Subalit isang araw, isang gabi mula sa malayo, napasin niya ang isang babaeng naliligo at siya ay napakaganda. Kaya inutos niya na dalhin sa kanya ang babae at sumiping siya sa kanya. Kaya siya ay nangalunya Pagkatapos ay pinatay ni David ang kanyang asawa. Kaya ano po ang nangyari? Naging okay lang ba siya? Dahil sa kanyang kasalanan, si David po ay tumanggap ng disiplina. Kahit na nalangin siya sa Diyos at nagsisi. Alam nyo kung gaano kalaking parusa ang tinanggap niya. Kaya tiyak na mayroong disiplina. Kapag nagkasala, may disiplina. Kahit na nalangin si David at nagsisi, naroon pa rin ng tinanggap niyang disiplina. Kaya tiyak po na mayroong disiplina. Tignan naman po natin sa glit sa awit 119. Verse 67. Awit 119, verse 67. Verse 67. Babasahin ko po. Bago ako nagdalamhati ay naligaw ako, ngunit ngay tinutupad ko ang salita mo. Sabi, bago ako nagdalamhati ay naligaw ako. Ang dalamhating ito ay disiplina, parusa. Sabi niya, Nagdala, nagkamali ako, ngunit ngayon ay susundin ko ang iyong salita. Sa si chapter 15 ng Ibanghelyo ayon kay Lucas, alam natin ang alibugang anak ay nakiusap sa kanyang tatay na ibigay na sa kanya ang bahagi ng kanyang mana. Kaya binigay ng kanyang ama ang kanyang mana. Pagkatapos ang mga anak na ito ay umalis, nadala ang lahat ng kanya at nagkaroon ng maaksayang pamumuhay araw-araw at kalaunan siya ay naging isang pulubi. Nagkaroon ng tagutom sa lugar na iyon at wala siyang anumang makain. Kaya pumunta siya sa bukid upang magpakain ng mga baboy. Gayunman, kahit na gusto niyang kainin ang mga pinagbalatan na kinain ng mga baboy, ay hindi niya magawa. Kinaalala niya ang kanyang tatay at sinabi niya, anong gagawin ko? Mamamatay ako sa gutom at hindi ako pwedeng mamatay ng ganito, kaya titindig ako. Babalik ako sa aking ama, patatawarin ako ng aking ama at tatanggapin ako. Samantala, ang ama niya ay araw-araw na mabigat ang kalooban dahil sa pag-alis ng kanyang anak sinabi niya, ano na kayang nangyari sa anak ko? Kung siya man ay naging patay ba o buhay, nagkasakit man o naging pulubi, pulubi man ay ayos lang, okay lang, kahit nagkasakit siya o maging pulubi, basta bumalik lang siya. Kahit anumang kasalanan ng ginawa ng kanyang anak, mas higit na malaki ang pag-ibig ng isang ama kaysa sa kasalanan ng anak. Alam niyo po, kahit anumang kasalanan ang ginawa natin, mas higit na dakila pag-ibig ng Diyos kaysa sa mga kasalanan natin. Anumang mortal na kasalanan ang ginawa natin, walang anumang kasalanan ang hindi kayang patawarin ng pag-ibig ng Diyos. Kaya sa Isaías 44.22, Aking pinawi na parang ulap ang mga pagsuway mo. At ang iyong mga kasalanan na gaya ng ambon, manumbalik ka sa akin sapagkat ikaw ay tinubos ko manumbalik ka dahil napatawad na ang lahat ng iyong mga kasalanan. At nung bumalik ang alibugang anak sa kanyang ama, una siyang nakita sa di kalayuan ng ama. Kaya tumakbo ang ama, hinagka ng kanyang mga braso, ang kanyang anak, hinalikan siya at sinabi ng anak, Ama talagang nagkamali ako, nagkasala ako laban sa langit at sa iyo, hindi na ako karapat dapat tawaging anak mo. Ituring mo ako na isa sa iyong upahang lingkod itinuring mo ako, ituring mo ako isang alipin. Anong sabi ng ama niya? Anong sinasabi mo? Anak kita. Sapagat ang anak kung ito'y patay na at muling nabuhay, siya'y nawala at natagpuan. Sabi niya, kunin niyo ang pinatubang guya at patayin ito at tayo kumain at magdiwang. Upang makabalik ang alibugang hanag at makapagdiwang kasama ang kanyang ama at kapatid, isang inosenteng toro ang namatay sa halip na siya. Kailangan din nating alalahanin na ang walang kasalanan ng Sesus ay namatay kapalit natin upang ang mga kasalanan na gaya natin ay makabalik sa Panginoon. Maligtas at lumikaya sa Panginoon. Kung ganito, ang alibughan na bumalik ay muli bang aalis sa bahay? Hindi hindi na po siya aalis. Kahit na ng Diyos si David, siya ay sumunod sa salita ng Diyos at natakot hanggang sa katapusan ng kanyang buhay. Kasi nabi ng Diyos kay David, sapagkat ginawa ni David ang matuwid sa mga mata ng Panginoon at hindi lumihis sa anumang bagay na inuutos niya sa kanya sa lahat ng araw ng kanyang buhay, maliban lamang ang tungkol kay Urias na Heteo. Kahit na siya ay kumilos ng walang kapintasan, binigyan siya ng Diyos ng tamang disiplina at ngayon ay inalis ng Diyos ang disiplinang iyon. Ang mga Krisyano na naligtas ay dapat na matakot din sa disiplina ng Diyos. Pagkatapos maligta sa mga krisyano ay dapat na mabuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya nga, sabi sa Filipos chapter 2, mula verse 5, magkaroon kayo sa inyo ng ganitong pag-iisip na na kay Kristo Jesus din naman. Na siya, bagaman na sa anyo ng Diyos, ay hindi niya itinuring na isang bagay na panghawakan ang pagiging kapantay ng Diyos. Kundi, hinubaran niya ang kanyang sarili at kinuha ang anyong lipin at naging katulad ng tao, at palibasa ay natagpuan sa anyo ng tao, siya ay nagpakababa sa kanyang sarili at naging masunurin hanggang sa kamatayan, maging sa kamatayan man sa krus. Sinasabi po dito na kapantay ng Diyos Yesus, di ba? Ngunit iniwanan niya ang posisyon na iyon at siya ay naging tao kagaya ng isang lingkod. Siya ay sumunod hanggang sa kamatayan, kaya nga sabi sa huling bahagi ng talata, maging sa kamatayan man sa krus. Magkaroon kayo ng ganitong puso, kagaya kay Jesus. Kung natanggap natin ang buhay ng Panginoon, kailangan natin tanggapin at yakapin ang puso ng Panginoon. Masunurin hanggang sa kamatayan. Mayroon pong pagdurusa sa pagsunod at pagpapasakop sa salita ng Diyos. Sa Mateo 26.39, sa huling panalangin Jesus, ng Jesus sa haridan ng Getsemane, ang gabi bago siya namatay sa krus, sabi niya, Amako, hindi ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo. Ayon sa ibig mo, ang krus ang pinakamatinding kahiyan at sakit na pwedeng tanggapin ng isang tao. Siya ay banal at kapantay ng Diyos. Gayun pa man, gaya ng pinakamatinding makasalanan sa lahat, kailangan niyang magdusa ng kahihiyan, pagdurusa at ipako sa krus at mamatay. Ngunit ang katawan ni Jesus ay kagaya lang din ng katawan natin. Napapagod din siya, nalulungkot, umiiyak nagugutom at nakakaramdam ng sakit kapag sinasaktan. Kaparehas natin siya. Maging ang katawan ni Yesus ay ayaw na tanggapin ang krus, kaya sabi niya, lumampas sana sa akin ang kopang ito. Ano mangyayari kapag lumampas ito? Kung hindi ito tatanggapin ni Yesus, kailangan nating inumin ang kopa ng poot ng Diyos at tayo po ay mapupunta sa impyerno. Ngunit ano ang sabi ni Yesus? Hindi ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo ayon sa ibig mo, kalooban ng Ama na ang walang kasalanan ng Sesus ay inumin ang kopa ng puot at hatol upang tayo ay hindi matulan. Kaya ayon sa ibig mo, ano ba ang kalooban ng Ama? Ito ang mamatay Sesus sa krus. Maring minsan eh, nagdurusa tayo upang gawin ang kalooban ng Diyos. Kaya sabi sa Hebrews 5, 8 at 9, Bagaman siya isang anak, siya'y natuto ng pagsunod sa pamamagitan ng mga bagay na kanyang tiniis. At nang maging sakdal, si Jesus ang bugtong na anak ng Diyos. Ngunit sabi niya, siya ang naging pinagmulan ng walang hanggang kaligtasan ng lahat ng mga sumusunod sa kanya. Siya ay naging sakdal sa pamamagitan ng pagsunod habang nagdurusa. Madali po mamuhay ng buhay na may pagsunod kapag komportable at walang kahirapan po sa ating relihiyosong buhay. Gayunpaman, dapat po tayong makapamuhay ng buhay na may pagsunod sa salita ng Diyos sa gitna ng matinding kahirapan sa Christian life at kahirapan sa pisikal na buhay. Kaya nga siya'y natuto sa pagsunod sa pamamagitan ng mga bagay na kanyang tiniis at nang maging sakdal. Sa mga kahirapan, siya ay natutong sumunod sa pamamagitan ng kahirapan na kanyang tiniis. Kaya siya ay ginawang sakdal ng Panginoon ng kaligtasan. Natutunan niya. Yun pong pagsunod. At sinabi po sa Hebrews 2.10, Sa pagdadala ng maraming anak tungo sa kalulatian, ay galing sakdal ang tagapagdatag ng kanilang kaligtasan sa pamamagitan ng mga pagdurusa. Maliban ang butil ng trigo ay mahulog sa lupa at mamatay, ito ay mananatiling nag-iisa. Ngunit kung ito'y mamatay, ay nagbubunga ng marami. Si po ang trigo na nahulog mula sa langit. Ang tanging anak ay namatay at maraming mga anak ang isinilang. sesus ay namatay at nagluwal sa maraming mga anak. Ano ang kanyang pakay sa pagdadala ng maraming anak? Dadalin po sila ng Panginoon sa kaluwalhatian ang layunin po ng Panginoon sa pagliligtas sa atin ay para makapasok tayo sa kaluwalhatian ng Diyos. Siya ang tagapagtatag ng kanilang kaligtasan sa pamamagitan ng mga pagdurusa. Kung hindi po nagdusa ang Panginoon, paano po tayo maliligtas? Kaya sa pamamagitan ng pagdurusa, ang Panginoon ay nagtiis at sumunod sa salita ng Panginoon, ang Panginoon ay naging sakdal upang maging Panginoong nagligtas sa atin. Kaya po, siya ang naging pinagmulan ng walang hanggang kaligtasan ng lahat ng mga sumusunod sa Kanya. Kaya pagkatapos po nating maligtas, dapat po tayong tiyak na sumunod sa kalooban ng Diyos kaano man kahirap ang ganasin po natin. May ibang mga tao na tila gumagawa ng maayos uh, sa kanilang komportabling Christian life. Sabalit kapag naharap sa kahirapan, hindi na nila alam ang gagawin. At sila sila'y nadidismaya kahit nakasama nila ang Diyos. Nang si Jose ay nahatulan ng mali at ibinalanggo, nag-iiyak ba siya sa bilangguan? Sinisi niya ang Diyos? Hindi po. Siya rin po ay naglingkod sa Diyos at nagpakita ng karunungan at katapatan ng Diyos sa lugar na iyon. Pagkatapos siyang dumaan sa mga pagsubok, inalis siya ng Diyos sa lugar na iyon. Minsan ay nagbibigay ang Diyos sa atin ng pagsubok at kahirapan. Tayo ba ay nanatili sa pagsunod kapag komportable lang? Dapat po tayong sumunod maging sa kahirapan at maging sa mas malapit upang maging mas malapit sa Diyos. Kaya dapat sumunod lamang kahit mahirap. Ito po ay upang maging mas malapit tayo sa Diyos. Sa mga hirap na yan, nilalapit tayo sa Diyos. Tingnan po natin sa 1 Peter chapter 4. 1 Peter Chapter 4 verse 19 Verse 19 unang Pedro chapter 4 verse 19 Verse 19 po hindi verse 9 verse 19 Basahin po natin Kaya't ang mga nagdurusa ayon sa kalooban ng Diyos ay ipagkatiwala ang kanilang mga kaluluwa sa tapat na lumikha sa paggawa ng mabuti. Sabi, kaya't ang mga nagdurusa ayon sa kalooban ng Diyos. Ang mga nagdurusa ayon sa kalooban ng Diyos. Merong panahon upang magdusa ayon sa kalooban ng Diyos. Sa paggawa ng mabuti. Ang pamumuhay ng may pagdurusa ayon sa kalooban ng Diyos ay mabuti. Sabi dito, ipagkatiwala ang kanilang kaluluwa sa Kanya. Tapat na lumikha. Sa Diyos na tagapaglikha. Kahit na tayo po ay nabubuhay para sa Diyos at kung mamatay, para sa Diyos. Dahil lang atin po mga kaluluwa ay papunta sa harapan ng Panginoon. Nang si Esteban ay nangaral ng Ibanghelyo, binato siya ng mga Hudyo hanggang sa mamatay. Ano ang sabi ni Esteban nang ang kanyang bungo ay basag, bali-bali ang mga buto at ang dugo ay tumatagas? Sabi niya, tignan niyo, nakikita kong bukas ang mga langit at ang anak ng tao na nakatindig sa kanan ng Diyos. Nakita niya ang bagay na walang sino mang nakakita. Ang anak ng tao na nakatindig sa kanan ng Diyos, sabi niya, si Jesus ay nakaupo sa kanan ng trono ng Diyos. Subalit, bakit siya tumayo sa sandaling iyon? Nang si Esteban ay binato hanggang mamatay, tumayo po ang Panginoong Isus upang panoorin siya ito ay pagpapakita ng pagtanggap ng Diyos kay Esteban. Kapag tayo po ay nagdurusa para sa Panginoon, ang ating mga mata ay nabubuksan. Binubuksan ng mga pagdurusa ang ating mga mata para sa mga espiritual na bagay. Kaya nga, hinahayaan niya tayong malampasan ng mga pagdurusa. Sa pamamagitan kasi ng mga pagdurusang ito, nakikita natin ang mga espiritual na bagay. Sa 2 Timothy chapter 1 verse 8, sabi ni Pablo kay Timoteo, sabi niya, "Wag mong ikahiya ako na bilanggo niya kundi makipagtiis ka alang-alang sa Ibanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Bago pugutan ng ulo si Pablo, sinabi niya kay Timoteo, huwag mong ikahiya ang pagpapatuto sa ating Panginoon. Ni sa akin na bilanggo niya, kundi makipagtiis ka alang-alang sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos, na dahil sa kanya ay nagtitiis ako ng kahirapan. Maging hanggang sa pagkakaroon ng tanikala na tulad sa isang masamang tao, Ngunit ang salita ng Diyos ay hindi nagagapos. Yan ang sabi niya sa 2 Timothy chapter 2 verse 9. Kaya para sa Ebanghelyo, siya ay nagdusa tulad sa isang masamang tao. Siya ay hinuligay ng isang masamang tao. Dinala siya sa Roma bilang isang bilanggo. Itinapon siya sa bilangguan. Nagagapos po siya. Pero sabi niya, ngunit ang salita ng Diyos ay hindi nagagapos. Siya ay binilanggo at nangaral sa loob ng dalawang taon bago siya pinugutan ng ulo at namatay. Si Apostol Pablo ay ginapos ng tanikala ganang isang masamang tao, subalit ang salita ng Diyos ay hindi nagagapos. At ang Ebanghelyo ay mas makapangyaring na ipangaral. Kaya, dapat po nating malaman na dapat tayong magtiis ng maraming kahirapan upang maipangaral din ang Ebanghelyo. Habang si Apostol Pablo ay nangangal sa Listra, hinabol siya ng mga hudyo at binato hanggang mamatay. Iniwan nila si Pablo sa pag-aakalang siya'y patay na, subalit siya ay nabuhay. Pagkatapos, bumalik sa mga kapatiran sa Listra at Tiatira. May mga nabuhay para patayin si Pablo. Pero ano ang sinabi? Anong sinabi ni Pablo sa mga kapatiran? sa pumamagitan ng maraming mga kapigatian, ay kailangang pumasok tayo sa kaharian ng Diyos. Yan ang sabi niya sa kanila. Yung mga kapatid, dapat nating malaman na kahit na tayong mga krisyano ay nasa ilalim ng proteksyon at pag-iingat ng Diyos, hinahayaan rin niya na tayo rin po ay makaranas ng mga kahirapan. At ang mga kahirapan ito ay para rin sa atin pong ikabubuti. Kaya bago ako nagdalamhati, sabi, ay naligaw ako. Ngunit ngayon tinutupad ko ang salita mo. Sabi pa, mabuti na pinagpakumbaba ako upang aking matutunan ang mga tuntunin mo. Matututunan po natin ang kanyang salita sa pamamagitan ng mga kahirapan. Kaya kahit na mayroon po tayong mga kahirapan, ang Panginoon naman ay kasama natin at tutulungan po niya tayo. Kaya sa pumamagitan ng maraming kapagitan ay kailangan pumasok tayo sa kaharian ng Diyos. Marami po ang kahirapan pero kasama natin ang Diyos. Ang mga kapigatin ng ito ay kailangan upang makapasok tayo sa kaharian ng Diyos. Kaya hanggang dito lang muna ang ipapangaral ko sa inyo. Pagkatapos nating maligtas, gaya ng Panginoon, siya ay nagdusa maging hanggang sa kamatayan sa krus upang iligtas tayo. At dapat po nating malaman na mayroong mga pagdurusa na dapat nating pagdaanan upang makasunod sa Panginoon, upang masunod ang kanyang mga salita at mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos at upang maipangaral natin ang ebanghelyo. Manalangin na po tayo. Mahabagin naming Diyos Ama, labis po kaming nagpapasalamat sa Panginoon sa paghuhugas ng aming mga kasalanan ng walang hanggan sa pamamagitan ng malagang dugo na kanyang dinanak at iniligtas kami ng walang anumang kondisyon. Ang aming katawan, kaluluwa ay pag-aari ng Panginoon, binili ng kanyang dugo. Pakiusap, gabayan mo po kami upang makapamuhay ng buhay ng pagsunod at maglingkod sa natitira naming buhay para lamang sa kalooban at kaluwalatean ng Diyos para sa Panginoon at para sa Church. Panginoon, ingatan mo po kami ng inyong salita at kapangyarihan upang walang sino man sa amin ang mawalay sa banal na kapulungan pakiusap, gawin po ninyo kaming karapat dapat na tumanggap ng papuri at kalwalatian nang walang anumang dapat na ikahiya sa harapan ng kalwalatian ng Panginoon na malapit nang bumalik. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen.